Hi! Hello! Welcome back to my YouTube channel. Ayan. Nandito po ako sa Purok 5. Ayan. Nandito po yung mga kagawad, mga barangay official, mga sekretary. Ayan. Nandito po sila kasi may food trip daw today. So, nagawa po kami ng host. Ayan po. Punta dun sa Sabang hanggang Bukid. A few moments later. Ako nakapunta dun sa bukid sa pinakatok-tok talaga kasi dun ako na-assign sa barangay. Tinatawag lang ako nito kasi may pagkain daw. Pasabog na pagkain. So ayan. Ang magaganda ng mga tanawin dito, charot. So nagmask ako kasi alam mo naman, 'di ba? Kailangan may mask tayo. Sabi nila, nagmask daw kasi mabaho daw ang hinga. Grabe naman, hindi naman siguro. Nagmask talaga kasi ganyan ang mga patakaran ko. Mask, social distance. Okay lang naman siguro. Okay naman. Samahan niyo ako, guys. Taran. Ayan. Nagluto namin si Sir Gary. Ang ganda. Tapos na niluto mo, Sir? Ano yan? Kanin? Dili, saging. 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 Ayan, si Kagawad Lovely Hapay. Asawa niya, ang pogi. Ayan, mga... Ayan si Ma'am bibili. Ayan. Ay, dili ako. Dili ako, pwede. May kalamay, John. Gayay. Di kanira ako kay marag mahal-mahal. Ayaw ka lang pobre. Mangita jud mahal, chor. Wait lang kay nagmas ako. Mag-hi ko kuya kay gwapo man jay ka diri. Oo. Gwapo ba nimo diri? Mag-hi lagi. Kaway ba? Thank you. Si Kagawad Celias, mga kagawad doon. Ha? Hindi naman po. Yan na? Dong, yan na dong. Nag-vlog sila. Nag-vlog ako. Nag-vlog ka? Nag-vlog ka. Wala na din. Wala na. YouTube channel pero wala pang sahod, inaantay pa lang. Hindi pa. So ayan, banding-banding kami, food trip kami today. Kukuha na kami ng mangga, wala namang bunga. Asan ba? May isa nagkuha ng mangga. Ito na, kuha naman to. Kalay color. Na, di mangga ito. Rambutan. Rambutan. Akit ako sa tok-tok. Magandang view dito. Ayan, di ba? May mga kamuting kahoy. Ayan. Ang ganda. Lapit-lapit ng poste dito, guys. Ayan. So, di ba ka nice ang kandiri So, mga mga project dili pag ipagawa ni Kapitan, mauni diri banda. Kung magpahina mi. Mauni Mauni siya. Init kaayo diri oy. Asa man ni dapit ang agihanan? Di ba? Mo ato pa dyan sa bukid piting taasa. Kaya naman dito ang host. Tsada kaayo diri ang lugar nila. Diba? Wala. Naibala diri nga gamay. Nakandiri ko. Tambayanan. Asa pala, di makita ang balay. Di makita. So yan guys, salamat at sa panonood niyo sa aking YouTube channel. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe and
click notification button and para mapanood niyo lagi ang aking bagong video. Thank you. Bye!